Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Rafael and Connie Aramiego, Gian and Gino Aramiego, Ronald Chel Rensol Leonardo, Conrado and Luz Santa Cruz, Joey and Marie Chris Santos, Brian Cruz and family, Tolentino family, Black 18 family, Erlinda Tabafunda. Para sa mga natatanging kahilingan nina Eliza Sarto, Fritzel Joy Street, Chair Joyce Sarto, Hobito Policarpio, Kimberly Thomas. Complete healing ni Rapahel Aranyego, Rolando Deirit. Para sa mga kapatid nating yumaho, Lea Abelianida, Antonio Henry Veronica Dominga Remedios Siriaco, Felipe Erlinda Atanasia, Nicasio Lusong for 40 days, Lorenzo Lusong, Ligayo Arceo, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Jose and Dolores Leonardo, Francisco and Leogarda Leonardo, Candido Jr. and Priscilla Aranyego, Manuel and Purificacion Policarpio, Roberto Manalang, Felipe Pineda, Danilo Tolentino, Michelle Garcia, Reynaldo Macapagal, Luz Pabian, Isidro Esteban, at kagalakan sa mga kapatid naming yumaho sa piling mo. Kapasalamatan din ni Millicent Gomez para sa kanyang birthday.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayong linggong ito, ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo. Ang Panginoong Hesukristo, ang tunay na sumasa atin, naway lagi nating tandaan na sa pagtanggap natin sa Kanya ay makamit natin ang buhay na ipinagkakaloob niya sa atin. Sa mga sandali na tayo ay nagkasala, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. You were sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison. You came to call sinners all. Christ eleison. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us, to intercede for us. Kyrie eleison. Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Diyos na totoo at tao namang totoo, Panginoon naming Jesucristo, ang huling hapunan ay inilagak mo para kami magkasalo-salo. Sa alaala ng iyong pagpapakasakit ukol sa mga tao, ipagkaloob mo ang aming kahilingang ang iyong katawan at dugo ay aming idangal sa pagdiriwang upang ang dulot mong kaligtasan ay lubos naming mapakinabangan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, alalahanin ninyo kung paano niya kayo pinatnubayan sa ilang sa loob ng 40 taon upang matuto kayong magpakumbaba. Sinubok niya kayo kung susundin ninyo siya. Tinuruan nga kayong magpakumbaba. Ginutom kayo bago binigyan ng manna, isang pagkaing hindi nyo kilala, ni ng inyong mga ninuno. Ginawa niya ito upang ipakilala sa inyo na ang tao'y hindi lamang nabubuhay sa pagkain, kundi sa salita rin naman ng Panginoon. Huwag ninyong kalilimutan ang Panginoon na nagpalaya sa inyo mula sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Siya ang pumatnubay sa inyo sa inyong paglalakbay sa malawak at nakakatakot na ilang na puno ng makamandag na ahas at alakdan. Nang wala kayong mainom, nagpabukal siya ng tubig mula sa isang malaking bato. Kayo'y pinakain niya roon ng manna, isang pagkaing di ninyo kilala. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem. Purihin mo ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga taga-Siyon. Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Ginawang matahimik yaong mga hangganan mo, bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay naguutos, agad itong natutupad, dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat.
Kay Jacob niya ibinigay ang balita at pabilin. Ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ba't ang pag-inom natin sa kalis ng pagpapala ng ating ipinagpapasalamat ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At ang pagkain natin ng tinapay na ating pinaghahati-hati ay pakikibahagi naman sa kanyang katawan. Kaya nga, yamang isa lamang ang tinapay, tayo'y iisang katawan, bagamat marami, sapagkat nakikibahagi tayo sa iisang tinapay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pagkain mula sa langit, ngayoy hain sa daigdig. Handog na kaibig-ibig, kailan may di masasain. Paghaai inilahad ng ialay si Isaac, ang korderong nagliligtas, ang mana ng nagsilikas. Pastol naming mapagmahal, kami iyong kaawaan, gawing dapat makinabang sa pagkain iyong alay, hanggang langit ay makamtan. Magagawa mo ang lahat upang tanan ay maligtas. Akayin mo sa iyong hapag lahat kaming iyong alagad sa buhay mong walang wakas. Pagkahing dulot ay buhay, si Jesus na puhong mahal, buhay natin siya kailanman. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito, at ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo
Paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin? Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, malibang kanin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman na tumiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman na tumiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin, at ako sa kaniya. Buhay ang amang nagsugo sa akin, at ako'y nabubuhay dahil sa kaniya. Gayon din naman, ang sino mang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. Ang kumakain nito ay mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang. Namatay sila, bagamat kumain niyon. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Happy Sunday! Bakit ang lungkot po ninyo? Pakibati po yung mga katabi ninyo ng Happy Sunday. Palakpakan po natin ang Panginoon. Pakitignan po yung mga katabi ninyo. Pakisabi sa kanila, salamat sa Diyos at buhay ka pa. Mga minamahal kong kapatid, ngayong linggong ito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan, ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo. O ang itinatawag natin dito maralas ay Corpus Christi. Pero kasi kapag Corpus Christi po, kung ita-translate natin siya, katawan ni Kristo lamang iyon. Pero kailangan maging malinaw po sa atin na ang pinagdiriwang natin ngayong linggong ito ay ang katawan at dugo ni Kristo. Dahil bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko at mananampalataya, pinaniniwalaan natin na ang katawan at dugo ni Kristo ay ang tunay na presensya ng Diyos. Na sa bawat pagdiriwang ng banal na Eukaristiya, si Kristo ay buhay na buhay sa kanyang katawan at dugo sa anyo ng tinapay at alak. Alam niyo po, noong ako ay nasa college po, noong nag-aaral po ako sa seminaryo, mayroon po akong isang pagkain, isang comfort food na palagi ko pong kinakain kapag ako ay nai-stress na sa pag-aaral. Kapag malapit nang dumating ang exam week, sigurado po ay kakain ako nito. Kasi madalang lang po akong kumakain nito. Alam niyo po ano ito? Simple lang. Isang Lucky Me na chicken na may kasamang itlog. Po, yun lang po yung comfort food ko noong ako ay seminarista. Isang Lucky Me na chicken at saka may itlog na nilaga. Kasi po, hindi ko po masyadong sinanay ang sarili ko sa pagkain ng noodles. Po. Pero kapag nai-stress po ako, kapag napapagod po ako before, noong ako ay seminarista, ito lang po yung kakainin ko, matatanggal na po yung stress at pagod ko. Yung lungkot ko, napapalitan na po ng saya kapag binigyan mo ako ng sinabawang Lucky Me at saka may kasamang itlog na nilaga. Po. Pero ngayon ata, araw-araw ang mga bata, halos ito na yung kinakain nila. Ang mga payless, ganyan, ang mga noodles na ganito. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, kayo rin po siguro mayroon kayong mga kanya-kanyang comfort food, po. Mayroon kayong mga kanya-kanyang pagkain na kapag halimbawa
nalulungkot kayo o kaya napapagod sa trabaho o nai-stress sa bahay, kapag kinain niyo itong pagkain na to, ay sigurado naman talagang maalis yung pagod. Po, yung iba po, sosyal. Kung ako po, ang kinakain ko lang ay Lucky Me. Yung iba, magpo-post pa. My comfort food. Tapos po, ang nakapicture, ramenagi. Po, sosyal. Yung iba naman po, ang comfort food po nila, kapag napapagod sila o kaya kapag deserve nilang kumain sa labas, makikita mo yung picture nila, kaya yung boomerang nila, ano ang nakalagay? Samji, po. Dengaliwa, magshabu-shabu la po. Sana all, po. Nung po ako ay nagpari na-assign po ako sa isang parokya, sabi po ng isang parishioner sa akin, Among, ano po ang paborito ninyong ulam? Ano po ang paborito ninyong ulam? Sabi ko po sa kanila, alam nyo po, hindi po ako mahirap maging bisita. Simple lang po ang gusto kong ulam. Alam nyo po, sabi ko sa kanya, sinigang na bangus lang po. Ako. Yung king Kapampangan po, tinatawag namin itong bulang lang, po. Basta nilagyan ng guava, naniya po yung bayabas kin Tagalog. Bayabas din po. Pag nilagyan po ng bayabas ang bangus, sabi ko, okay na po ako. Pero pagkatapos po nung linggong yon, na tinanong ako ng isang parokyano, nagmisa po ako sa 3 chapel na sunod-sunod, araw ng Sabado. Bawat chapel po kasi nagpapakain sila. Nung pagkatapos po ng banal na misa, sabi po ng mga lay leaders, Among, kakain po tayo doon sa may likod. Po, sumama po ako. Then pumunta kami sa likod. Pagbukas ko po sa pintuan, nangangamoy bulang lang, po. Sabi ko, nga ko, nakarating na yata dito ang paborito kong ulam. And then, tama po ang hinala ko, bulang lang nga ang ulam namin. Then, sabi ko, alam nyo po ang paborito ko nga ako po karelang makaniyan. And then, pagdating po sa pangalawang chapel, nung pakakainin ulit ako, pagbukas ko ulit sa pintuan ng sakristi nila para kumain kami dun sa likod, nangangamoy na naman ng bayabas. Ay, sus Mariosep nga ako. At bulang lang na naman nata ang ulam. Pagbukas ko po sa kanilang mga pinggan, doon sa mga nakatakip, tama po ang hinala ko, bulang lang. Sabi ko po, ay Panginoon, maawa ka. O bakit pa mong bulang lang yung ulam mayapag daw? Pagdating po doon sa pangatlong chapel, nagdarasal po ako, sabi ko, sana naman pork chop na lang yung ihain nila sa akin para naman may kontrapelo sa tiyan ko. Pagdating ko po doon sa chapel para magmisa, abay, communion pa lang nangangamoy bayabas na. Sabi ko po, Diyos ko, dapat pala hindi ko sinabing paborito ko ang bulang lang. Kasi yun palagi ang hinihahain nila. Pinag-uusapan po natin ang mga pagkaing ito, mga minamahal kong kapatid. Ang mga pagkaing ito na kinakain natin bawat araw, ang mga ipinapasok natin sa katawan natin, ay mga kailangan ng ating pisikal na pangangatawan. Amen. Kung hindi tayo kakain, kung hindi tayo iinom, marahil hindi hahaba ang buhay natin. Po. Kaya nga po yung mga namamatay, sasabihin po nila palagi, kasi sa ilang araw na nagdaan, hindi na siya kumain. Kaya, ayan ang nangyari, namatay na. Kaya nagpahinga na siya dahil hindi na siya nakakakain. Kahit nakakainom ng gatas, hindi na pwede. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, kailangan po natin ang mga pagkain ito para sa ating pisikal na pangangatawan. Pero mas sigit dito, bilang mga Kristiyano at mga mananampalataya, sa ating mga pang-espiritual o sa ating mga kaluluwa, mayroon din tayong pagkain na kailangang kainin. Walang iba kundi ang katawan at dugo ni Kristo.
Ito po ang ating ipinagdiriwang ngayong linggong ito ng kabanal-banalang dugo, katawan at dugo ni Kristo. Ano po ba ang importansya? Ano po ba ang naibibigay sa atin ng pagkain ng katawan at dugo ni Kristo? Sa atin pong ebanghelyong binasa, sinabi ng Panginoon sa atin, ang sino mang kumakain ng aking katawan, ako ay nananatili sa kanya at siya ay nananatili sa akin. Amen. Yan po ang importansya, ang isang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito na ipinagdiriwang natin ng Corpus Christi. Na sa bawat sandali ng buhay natin, we are encouraged to take the body and blood of Jesus. Kasi bakit? Dahil ang katawan at dugo ni Kristo ang siyang magbibigay ng tulong pang-espiritual na pangangailangan natin. Siya ang magpapalakas sa ating mga kaluluwa upang sa gayon tayo ay magpapakabanal sa ating pamumuhay bawat araw. Amen. Kaya nga po ang araw ng linggo ay hindi lamang simpleng araw ng debosyon. Iba po ang kahulugan ng mga weekday masses at saka ng Sunday masses. Ang Sunday Mass po, ang araw ng linggo, ang pag-a-attend natin ng banal na misa sa araw ng linggo, ito ay isang obligasyon. Ito ay isang responsibilidad natin bilang mga Kristiyano. Kasi ito ang pagkakataon natin na matanggap sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya ang katawan ni Kristo. Pero ang problema po, kung minsan o maralas, 3 beses lang daw nagsisimba ang tao. Tanong nyo po kailan? Ano itong 3 beses? Kapag bibinyagan siya, kapag magper-first communion siya, at kapag namatay na siya. Niye po. Yun lang yung 3 beses na kung minsan ang ibang tao, nararanasan nila ang banal na misa. Napakahirap po sa atin kung minsan ang pag-attend ng Sunday Mass. Wapin naman po, potang halimbawa, mumuran, abakamaranon, kanyaman magkera, magbalubaluktot paking pagkeran, ot simbako, po. Bakit magsisimba naman ako? Ang haba-haba ng magomili ng pari sa shrine. Po. Bakit magsisimba ako? Ganon din ang mangyayari sa akin. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ito po ang unang paalala sa atin ng pagdiriwang natin ng dakilang kapistahan ng katawan at dugo ni Kristo. Naway bilang mga Kristiyano, maitanim nawa natin na ang tunay na presensya ng Diyos, ang tunay na presensya ni Kristo ay matatanggap lamang natin sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Pakitingnan niyo po yung mga katabi ninyong naiinip na. Po. Pakitingnan niyo po sila. Pakisabi sa kanila, magsisimba ka na bawat linggo. Ay, bakit po yumuko yung iba? Bakit po yumuko yung iba? Pangalawang paalala po sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito ng dakilang kapistahan ng kanyang kabanal-banalang katawan at dugo, sinabi po ni Jesus sa ating ebanghelyo na kung sino man ang kakain ng aking laman, ay ako ay nananatili sa kanya at siya ay nananatili sa akin. Ano po ang ginagawa natin tuwing banal na Eukaristiya? Kapag po tayo ay nagsisimba, hindi po ba naglilinya tayo sa gitna? Tinatanggap natin ang katawan ni Kristo. Ano po ang sinasabi sa atin ng lay minister o kaya ng pari kapag ibinibigay niya ang katawan ni Kristo? Sasabihin niya sa atin, katawan
ni Kristo. Kapag po bumubulong lang yung lay minister, sumbong nyo po sa akin. Po. Kailangan, kapag sinabi ng lay minister, katawan ni Kristo, ano po ang isasagot ninyo? Ano po? Kala ko po, thank you. Po, katawan ni Kristo, amen. Ibig sabihin, ang pagsagot natin ng amen, isang paniniwala at pagtitiwala na ang tatanggapin natin, walang iba kundi si Kristo. At sa pagkain natin ng katawan ni Kristo, ibig sabihin, tinatanggap natin siya sa ating katawan, at ibig sabihin, ipinapasok natin siya sa ating katawan. The challenge to us is this: pagkatapos natin siyang matanggap, naway maging kawangis tayo ni Kristo paglabas natin sa simbahang ito. Amen. Hindi po yung nandito tayo sa loob ng simbahan, krus na tayo ng krus, po. Katawan ni Kristo, amen. Ay, talagang napakataimting magdasal. Yung iba lumuluhod pa. Pero pagdating sa bahay, paglabas ng simbahan, sungay activated, po. Bunganga activated. Alam niyo po kung anong ibig kong sabihin. Kung minsan, sinasabi natin, ipinagmamayabang natin, ay, nagsisimba ako linggo-linggo. Dumadayo pa kami doon sa may Kabetikan, Bacolor. Pero anong ginagawa natin kapag simpleng araw? Mura dito, mura doon. Po, pagmulmulta mo yung panagkas. Magita mong malaram. Magita mong masungit. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, pagkatapos nating tanggapin si Kristo sa buhay natin, tayo ay inaanyayahan din niya na sana maging kawangis niya tayo sa ating buhay. Amen? Sino po dito ang gustong makawangis si Kristo? Taas ang kamay. Bakit po yung iba? Sinong gusto nyong makawangis? Makamukha pala, po. Sorry po sa Tagalog ko. Sino pong gusto dito maging kamukha si Kristo? Taas ang kamay. Ayaw nyo pong makamukha si Kristo, Sus Mariosep. Magsiuwi na po tayo. Tapos na ang misa. Dapat ito ang ating palaging inaasam sa buhay natin. Sa pagtanggap natin sa Kanya, maging kawangis natin si Kristo sa buhay natin. Amen? Bibigyan ko po kayo ng technique. Nasaan yung mga may asawa po dito, tsaka yung mga may nanay, tatay, lahat po kayo may mga anak, po. Kapag si nanay, kay nanay muna tayo, kapag si nanay, pagbukas ng umaga, dada na siya ng dada, sabihin mo sa kanya, Mama, sabi ni Father, kailangan maging kawangis mo si Kristo para manahimik po siya, O kaya si tatay, kapag si tatay ayaw tumigil ng kakainom bawat gabi, bawat araw umiinom siya ng umiinom, tapikin mo yung balikat niya, sabihin mo, paalala ni Father, kailangan maging kawangis mo si Kristo. O kaya naman, kapag ayaw niyang tumigil sa pagsisigarilyo at patuloy na nagsisigarilyo kahit na may sakit na, tapikin mo siya, sabihin mo, pinapaalala ni Father, maging kawangis ka daw ni Kristo. Kapag yung kaibigan mo sinungaling, tapikin mo yung bunganga niya. Magdala ka ng krus, po, para ipaalala sa kanya na kailangan maging kawangis niya si Kristo. My dear friends, this is the message of Jesus to all of us today. Sana sa pamumuhay natin bawat araw, maging kawangis nawa natin si Kristo. Alam po natin kung anong naging buhay ni Kristo. Si Jesus ay naging banal, siya ay nagpakatotoo sa katotohanan, nilupig niya ang kasalanan, at nanatili siyang mapagbigay hanggang sa maubos ang lahat para sa Kanya. Ito rin po ang paalala sa atin. Bilang mga naniniwala at nagtitiwala kay Kristo,
bilang tumatanggap kay Kristo, sana mailagay din natin ito sa buhay natin upang sa gayon tayo ay mamunga ng wasto sa harapan ng Diyos. Amen! Palakpakan po natin ang Panginoon. For the last time, pakitignan po ang katabi ninyo. Sige po, tignan niyo po yung mga katabi ninyo. Kawangis po ba ni Kristo? Na? Pakisabi sa kanila, maging kawangis ka nawa ni Kristo. Amen. Magsitayo po tayong lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanawag sa kinaroroonan ng mga yumaho, nang may 3 araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangagabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang anggan. Amen. Hilingin natin sa Diyos Ama sa pamamagitan ng Kanyang anak na si Jesus na pawiin ang ating pagkagutom at busugin tayo ng Kanyang pagpapala at biyaya. Manalangin tayo, Panginoon, dinggin mo kami. Ulitin po natin. Panginoon, dinggin mo kami. Mamuhay nawa ng may katapatan sa Eukaristiya ang mga pinuno ng simbahan upang ang dakilang pagsasalong ito ay tunay na maging sagisag ng aming pananalig kay Kristong anak mo at paglilingkod sa aming kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Baranasan nawa ng mga pinuno ng aming pamayanan ang nakakapagpanibagong kapangyarihan ng Eukaristiya at ayahan itong ipagbuklod kami sa kultura at kapayapaan, pagkakaisa at pagbabago. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Huwag nawa naming hangarin ang mga panandaliang bagay na nakakapawi sa pagkagutom at pagkahuhaw. Amin namang hanapin ang pagkahing maghatid sa buhay na walang anggan, ang katawan ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Magdulot nawa ng pagmamahalan, pag-uunawahan, pagkakaisa at kaligayahan ang aming pagsasalo sa Eukaristiya na tunay ngang sumasalamin sa dakilang piging sa kalangitan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Maging ganap nawa ang kagalakan ng mga kapatid naming yumaho sa piling mo, O Diyos naming Ama. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang iba pang pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, pakinggan mo ang aming dalangin, maging lakas nawa namin ang alak at tinapay, ang katawan at dugo ni Jesus, hanggang makamtan namin ang buhay kapiling mo. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Hesu Kristo, ang anak mo at aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoong ito, paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang mahal. Ama naming lumikha, bigyan mo ngayon ang iyong sambayanan ng mga kaloob ng pagkakaisa at kapayapaan na ipinahihawatig ng mga alay namin sa paghahaing ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Noong huling hapunan, siya'y nakisalo sa kanyang mga alagad bilang alaala ng pagtubos na laging kasalukuyan at walang wakas. Siya ang maamong tupang tumubos sa tanim. Siya ang alay na lubos mong kinalulugdan. Sa huling hapunan kami nagsasalo upang ganap kaming mapalapit sa iyo sa pagkakaisa ng lahat ng tao, sa pawang pananalig sa dakilang pag-ibig mo. Sa pagsasalong ito kami iyong nililingap upang sa iyong anak kami makatulad. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leo na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo, ni Pasiano na aming Arsobispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri kaysa niyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, ipagkaloob ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo.
Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming mga pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po sa inyong lahat. Mga kapatid, ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad natin siyang tanggapin sa banal na pakikinabang. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Heathen God, devoutly I adore you, truly present underneath these veils. Oh, my heart subdues itself before you, since it all before you faints and fades.
Manalangin tayo. Panginoong Yesukristo, hinihiling namin kami gawin mong makasalo ng lubusan sa bunga ng banal na pakikinabang sa iyong buhay na idinudulot sa piging ng paghahain ng iyong katawan at dugong banal kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po tayo para sa ilang mga announcement. Ang ikatlong linggo po ng ating publication for presbyteral ordinations. So, ngayon, ito po ang huling linggo para sa mga ordination bands ng mga mauordinahang mga diakono ngayong buwan ng June. Ang una po ay si Reverend Calvin Adriano Simbulan. Siya po ay ma-ordain sa June 15, 2026 at 9 in the morning at Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement Center, Mabalacat, Pampanga. Pangalawa po ay si Reverend John Paul Tolentino Toting. He will be ordained on June 19, 2026, Friday, at 9 in the morning at San Nicolas de Tolentino Parish, Santa Cruz, Poblacion, Macabebe, Pampanga. Ang pangatlo po ay si Reverend Alan Paul Yanco Mariano. He will be ordained on June 23, 2026, Tuesday at 9 in the morning at Most Holy Name of Jesus Parish, San Roque Bitasarayat, Pampanga. And lastly po si Reverend Harold Coronel de Guzman. He will be ordained on June 26, 2026, Friday at 9 in the morning at Our Lady of Fatima Parish, Hensonville Subdivision, Angeles City, Pampanga. Kung may alam po kayong dahilan upang hindi matuloy ang kanilang nasabing ordinasyon, ipagbigay alam po sa ating opisina dito sa ating dambana, o kaya naman magtungo po tayo doon sa opisina ng obispo, doon sa may chancery, sa may City of San Fernando, Pampanga. Gayon din po, nais ko pong ipaalam sa inyo na ang ating pong dambana ay may proyekto ngayong kasalukuyan na inilulunsad ang pagpapalagay ng CCTV cameras sa ating vicinity po dito sa ating dambana. Po, kasi po last Saturday napasukan po ang ating dambana at nanakawan po ang ating dambana. Kaya nga po for security purposes, nag-decide po ang RFC at ang RPC na magpapalagay po kami ng CCTV cameras dito sa ating dambana. Kaya nga po, kumakatok po kami sa inyong mga butihing puso na magpapatulong po kami sa inyo sa mga donasyon po ninyo. Naway samahan niyo po kami upang mailunsad ang proyektong ito ng ating dambana. As of now po, ang total donation na po na pumasok para sa ating CCTV cameras ay nasa 14,200 na po. Konti na lang po at matatapos natin itong proyektong ito. Ayoko po siyang pasimulan hanggat wala po kaming pondong hawak para sa gayoon kapag nagsimula po ang pagpapalagay, tuloy-tuloy po ang installation ng mga cameras. Welcome na welcome po ang lahat ng nais mag-donate sa ating opisina o kaya sa mga RFC and RPC. At bilang Panguli po, hayaan nyo po na iulat ko sa inyo ang Hayaan niyo pong iulat ko po sa inyo ang naging financial status po ng ating dambana sa nagdaang May 10 to May 31 last month. So dumating po ako dito bilang administrator noong May 10. So pagdating ko po dito, ang naibigay pong beginning balance sa akin noong May 10, 2026 ay nagkakahalagang 1,201,554.46. Pero ito pong 1,200,000 na ito ay divided po siya sa apat. Una po, yung general fund o yung operational funds ng ating shrine na nagkakahalagang 533,529.34. Sa ating pong water station, nagkakahalagang 213,039.90 centavos.
sa Fiesta Funds, Donations, Project and Maintenance na nagkakahalagang 109,181.62 centavos. And then, ang Scholarship and Vocation Funds po ay mayroong 345,803.60. Yun po ang mga naibigay sa akin noong ako ay dumating dito bilang administrator noong May 10. So, from May 10 to May 31, mayroon po tayong pumasok dito sa ating dambana na mga collections and donations. Sa General Fund po, ang pumasok ay 268,176.10. Sa Water Station po, 11,616.10. Sa Fiesta Funds, Donations, Projects and Maintenance, 23,100. And then sa Scholarship and Vocation po, walang pumasok, na nagkakahalaga pong 302,892.20. From May 10 to May 31 po yon. Yung mga naging expenses po from May 10 to May 31 ay ang mga sumusunod. Sa General Fund po, 218,400.07. Sa Water Station, 18,066.70. Sa Donations, Project and Maintenance, 10,764. And sa Vocation po, wala po naging gastos. Ang total disbursement po natin from May 10 to May 31 ay 247,230.77. So, the total excess of receipts over disbursement po natin from May 10 to May 31 ay 55,661.43. So, i-add po natin iyon doon sa na-endorse sa akin na 1.2 million. Ang total funds po ng ating shrine ngayon sa kabuuan ay 1,257,215.89. Nepo, and again, ito po ay divided into 4. Nepo. So, ito po ang mga ulat po namin para sa nagdaang buwan, and asahan nyo po sa mga darating pang buwan na iuulat pa po namin ang mga pumapasok na mga donasyon at mga kolekta ng ating simbahan. Po, kasalukuyan po, wala po kay Father ang mga pera ng shrine. No po, nasa bangko po lahat kasama ng RFC. Kami po ang mga nagmamanage dito sa ating mga pondo. Kaya po, taus-puso po ang aming pasasalamat sa inyo sa walang sawang pagtulong at pagsuporta sa mga programa at sa ating mismong dambana. Amen! Hindi po ibig sabihin may 1.2 million ang ating dambana, hindi na po kayo magdo-donate. Nepo, po sabihan nyo, ay karakal na pera ng shrine. Hindi po, nepo, malaki din po ang monthly expenses namin dito. Kaya po, ang ating dambana ay nagbe-break even lang po at nakakasobra lang ng kaunti sa mga pumapasok po. Nepo? So muli po, maraming salamat sa inyo. Ang mga perang ito ay asahan po ninyo na magiging accountable po kami bilang mga pastol ninyo at mga nanunungkulan dito sa ating dambana. Palakpakan po ninyo ang inyong sarili. At bilang panghuli po, dahil po ngayon ay linggo ng Corpus Christi, hindi po tayo, bago po natin tapusin ang banal na misa, magkaka-exposition po tayo, and then a short benediction, and then after that, the final blessing. Nepo? So, inaanyayahan ko po kayong lumuhod ngayon para awitin natin ang O Salutaris Hostia.
O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sinned against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praises and all thanksgiving in every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praises and all thanksgiving in every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and ever shall be, world without end. Amen. Tantum ergo. Cernui et anticum documentum novo tritui preset fides supplementum sensum. You have given them bread from heaven. Having all sweetness within it. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as the memorial of your suffering and death. May our worship of this sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us and the peace of the kingdom where you live with the Father and the Holy Spirit, God forever and ever.
The divine praises. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be His holy name. Blessed be His holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most sacred heart. Blessed be His most precious blood. Blessed be His most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary Most Holy. Blessed be the great Mother of God, Mary Most Holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, our most chaste spouse. Blessed be God in His angels and in His saints. Blessed be God in His angels and His saints. O sa Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na pagdiriwang ay natapos na, humayo kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po sa inyo lahat. Good morning po.
still fulfilled. Isaac bound, a victim willed, Paschal Lamb, his life blood spilled, manna by the Father's giving. Corpus Christi, bread of life, grant us peace both day and night. Corpus Christi, bread of life, fill our darkness with your light. Very bread, good shepherd sent, Jesus, our beloved friend. You refresh us and defend your eternal goodness and us. Corpus Christi, bread of life, grant us peace both day and night. Corpus Christi, bread of life, fill our darkness with your light. You who all things can and know, give us each this bread you sow. Grant us with your heavenly hosts, body, blood, and soul divine. Corpus Christi, bread of life, grant us peace both day and night. Corpus Christi, bread of life, fill our darkness with your light.